Magtusik. Yung hapon nyo dia. Kanan. Ito baton. Magpalalong kus kanal di likod. Kasi yung bukalit niya ang kusog ulan. Ani ready na daan kanal. Lumpag magudang tapok yota sa likod mga tusi. Ni adi sa kanal. Ang gihabwa ka rin ang buntag. Mga kumbato karong hapon. Akong palaluman ang kanal para nga builo yun mo. Ako ipabahada ba? Ang kanal para builo mo agi ang tubig. Yeah. Na mga lapok na ginagmay. Iyan ang madala. Nung maano dahil sa tubig kung bahada ang kanal. So, balik ko niyo magtuski. Jadi ako kaya kung diulat kanina nga mulandong. Kaya kasi balik ko niyo. May dating nga kanal magtuski. Magkay kusog ang tubig noon dali. Dating nga mo mapahada siya. Dalugdug ba? Dalugdug naman sugod kasi bukalit ulan niya ang kanal barado muna yung kadukan muna yung himo gali na magtusiyo di na buntag kaniyo muna yung habuanan nga gihabuan kanina lumpag mo guni gikan diyo gikan diya nga yuta lumpag atong kusuging ulan yan ni sampung din he hinundan nga nisulod ang tubig dito sa sulod sa mong balay so karon ako gid siyang tiring ginako siya kung yung hinluan niya medyo patag man siya magtutski mo nang gibuhat ron ako siyang ipabahada para nga builo ang tubig nga moagi kini nga yuta wala katutski kaniyo kini ako ni kuwaon magtutski no kani kuwaon ko ni siya para nga straight ang dagan sa tubig dire siya muliko kani action mo ni siya liko pingon dito di kurbada pingon dito ba babaw so murag mo stack up yun ang lapok diha o sagbot. So ako sa ipa-street trip ingon para nga builo ang tubig paingon dire ako ipabahada kung ipadayon ako ang himo na mga sako na pilit magtoski ko ani basurahan ba kaya na mo isulod ang mga sagbot na malata o dili malata sako niya mga plastic para mga butang tingubol na sa akong bugwal kaya para nga mausap ko na akong hakot kasagaran mo na ni kumanan yung summer magtuski naadyo kusog ng ulan o gini mo puli na yun ulan nga bunok-bunok ng ulan ready lang dahil ang kanal hinay mahuman lagi na siya may nga agi mahuman lagi na siya ayan may hinay lang ta nawag ito siya ako nagi pasimang ako nagi nayagpahak klaro ba medyo sulam ko na ito siya ako nagipasimang ako mo na yung subay pagmul ko dito ako nikuha ang kining kapurot kanagana ng yuta ako napakon so ako sa kuto na lapok martuski
Medyo init ang cellphone ako, diba? Init ang cellphone. Diyan ako. Tapos ako ito ng lapok. Wala na ko isin ako mga katuski kay apiki kayo yung area kanila akong gamit to. Ayan. Ang likuran mga katusik eh. Ubang ka parang kung ulo dito. Bangpang. Likuran nga ito. Bang akong
video rin. Okay. Amit. Maglaro sila kayo. May bantok at may humok. Kaya mga tos kaya nakatalikod ko. Nakatalikod ko kung ilay ka. Butangan sa video. Yung speakers. Init kayo dre, init. Kasi mabuto ako cellphone ba. So, pasensya kayo. Gabi ka init yung speakers.
buton ka dito nga mo kuan lando-lando kay grabe inita. Relax ang ulit mga tusi. Okay, mga tusi. Jalan bot. Steady na kamera ko siya. So may magka-habit sa kamera mga kapsi. Relax. Ibahin video mo to sih. Yang to sih. Video lain no. So
paksa. Ako sa kumaktos eh. Okay. Takut. Speaking area. Good. Terus sekali kena po. So, ano po ni? Kalau mata ni ulan. Okay. Pag ano po siya? Pag siya pag taga ko na siya hinahinay na may
ito ka naman bukuan niya backdown na siya kung lang hulaton mo ito singa mo backdown pikir dia sukat-sukat siapa lang komento sih kayak gitu Lihat nih. Ini bandang.
banda man to sa kanang gibarugan o para klaro ang gibarugan og bara man kato sa kuan medyo burot sabi ko. Okay, tapos na. Ito din nga nilandong palibot. Ako, ko. So, tapos. So, mana? Nilandong ang timpo. Wow. Tapos, hawa na doon. Kanal niya. Medyo bahada na siya. Payun tadi.
napikila po ako bagang tuski basta yung nani ng trabaho maghakot-hakot ug magpala og kani magpasaan mabikila ako bagang tiskita sakit na gani alsa sa kamera bikila po siya silang kayo tis nga naman mabalakaw hindi ko mabalakaw kusog ng ulan basta ng kanal so di na kumukuto mga tuski. Salamat kayo sa nga pag subaybay ka nung nice ako ang ako sa akong vlog. Please subscribe, like and share Katuski TV sa akong YouTube channel. Sige mga Tuski, tingnan ko ito, babayan, God bless.